Ngayon pong mag-New Year, sasalubungin natin siyempre ng masaya at maganda tayo para mas masagana ang ating parating na bagong taon. Kaya mag-share ako sa inyo ngayon ng ating magbe-Big Mac. Gagawa ako ng Big Macaroni. Ayan po siya. At ito ang ating gagamitin na pansahog. Siyempre, itong ating macaroni. Ayan. Luto ko na siya. Gagamit po ako ng red bell pepper, carrots. Ito po yung ating minced beef. Ito ang ating panggisa, sibuyas, bawang. Ito ang ating mozzarella cheese, tomato sauce. Ayan po. At ang ating cheddar cheese. Ayan po ang ating gagamitin. At ang ating gagamitin tayo ng asin at ang ating paminta. Ayan po yung ating gagamitin sa aking baked macaroni. Bibigyan itong tips sa inyo yan ngayong New Year para maisipan nyo kung nagugulan kayo kung ano pa pandagdag ninyo sa inyong lulutuin, sa inyong ihanda. Ayan po, magbibigay ako ng tips sa inyo. Magbe-bake po tayo ng macaroni. Hindi ko po pala nakalimutan po kanina, hindi ko na ipakita. Imbis na hotdog po ang aking gagamitin, ito po ang aking ilalagay na lang, yung beef luncheon meat po. Slice ko na lang po siya ng maliliit. Yan ang aking sasama at masasaw ko sa ating baked macaroni. Ito po, nakalimutan ko kanina. Nailagay ko na po yung ating bawang at sibuyas. Ayan na po yung ating bawang at sibuyas. Naigisa ko na. Lagay na po natin yung ating minced beef. Ayan. Isa-gisa lang po natin siya ng ganyan. Pag nag-brown na siya, mag-iba ng kulay, ano po natin ilagay yung ating carrot at chili. Ayan po, nag-brown na ang kanyang kulay. Na siya, lumalabas ng katas. Yung mantika niya, nawala na yung kanyang tubig. Siyempre, nagtubig po siya kanina eh. Kasi binanlawan ko siya. Ayan, medyo napiprito na siya. Gusto ko ganun eh. Para siguradong wala yung lansa niya. Gusto ko ganyan siya. Nalagayan po natin siya ng asin. Ayan. Tapos makikip na natin mamaya. At ang ating pamintang durok po. Ayan. Haluin natin. Ayan. Ngayon, lalagay ko na po yung ating red bell pepper. Ayan po. Lalo siyang malasa. Lalagay rin po ako ng carrots. Ito po yung ating luncheon meat. Imbis na hotdog po ang lalagay ko, ito po ang aking gustong sinasaw. Hotdog. Mas
nasasarapan po ako kapag ganyan. Reflection po siya. Gawin natin ulit. Nilagay ko na yung ating tomato sauce. Maglalagay po ako ng konting ketchup para manamis-namis siya. Ayan. Haluin natin siya. Saglit na lang po, maluluto na yan. Ito na po yan. Titikman natin kung tama na sa lasa, alat, or sarap. Sarap niya. Luto na. Lulutuin na po natin ngayon yung pang-toppings natin sa sa ating baked macaroni. Nilagyan ko na po ng konting oil yung ating pan. Ngayon lalagay ko yung ating butter. Lagyan pong konting cooking oil para hindi masunog yung ating kawali. Talagay na po tayo ng flour. Nadagdagan ko po gagawin kong 3 kasi marami yung aking nagawang macaroni. Kaya marami yung aking gagawin sauce. Lagay na po natin yung ating kebab. Tunahin po natin itong ating flour. Kukunin ko po yung sa panggatas kasi marami pala ang aking macaroni. Kukulangin ito. Nagdagdag po ako ng gatas kasi marami ang aking macaroni eh. Kaya baka kulangin. Kaya pag isa lang lata ang aking nilagay. Pag kumukulo po yan, nilagay na natin yung ating mga cheese. Kumukulo na po, ayan. Ilagay na natin yung ating cheese. Marami po rin itong cheese na nilagay ko. Haluin lang po natin. Lagay ko na po ito, mozzarella. Sandali na lang yan. Lalagkit po talaga yan.
Ay maging masagana itong ating bagong taon at nalampasan natin itong nakaraang 2019, nawa itong 2020 ganun din po. Okay na po yan. Lalagay na natin sa babaw ng ating macaroni at atin ng salang. Lalagyan na natin siya. Ang hirap kapag ikaw maawak sa video. Ayusin po muna natin. Masyado. Tulog na po lahat ang aking mga apo at ang aking anak kasi napagod. Ang hirap mag-alaga ng dalawang bata, isang 4 na taon, isang taon. Kalikot-likutan po nung 1 taon, mahigit, at saka yung 4 na taon, talagang grabe. Kaya napapagod yung anak ko. Hindi po tayo gagamit ng oven ngayon. Turbo po ang aking gagamitin. Ayan. Ayan na po yung ating baked macaroni. Sasalang na po natin siya. Kukunin ko itong turbo. Ay, takip. Ayan. Tatakpan ko na po. Uy. ₱150°C po siya. Ayan. Ang init niya. At ilalagay po natin sa 15 to 20 minutes. Ayan lang po. Ayan. Ayan po siya. Ayan po yung ating oven. Laksin din na siya.